Mayla? Sino ba yung bisita mo? Ba't ang lakas-lakas ng tawa nyo? Yung boyfriend ko nga. Bakit? Bakit? Apay lakay. Kung yung tiragsak mo, laka lang ng abakluto ah. Yan. Saan ang mga magtiluto ko dyan magtitaya? Apay nga gusto picture lakay. Di ba bakit? O apay ni bak lakay. Isudan bakit? Ano isudan lakay? Basta ni. Ay yung peso lakay. Lak mamate. Pagpaiso bakit? Aging inayat dan. Yung bating at kadamay asuda. No. Kat na may ano kasi lakay. Na makasawa man ni ba ako? Kung bakit? Makasawa nga talaga. Sige nga raw, yung pagluto. Aldawan lakay. Sige bakit? Pagbuta ka. Sige nga raw lakay. Sa wakas, madi masiguro nga inaldo nga mapantin ni ba ako. Paano yan, Baak? Tayo na ulit? Oh my gosh! Kaya umayos-ayos ka. Oo, Mayla. Wow! Anong gusto mong tawagan natin? Di yung tulad ng dati, pangga. Oh, ayoko na yun, Baak. Baka kasi maghiwalay na naman tayo ulit. Yung iba na lang. Ikaw ano bang maganda? Ano kaya kung... Honey, Baak? Honey? Pang mag-asawa lang yun, Mayla. Hindi pa naman tayo mag-asawa eh. Eh, doon din naman pupuntahan nun eh. Yung iba na lang, Mayla. Baka may napapanunot ka pang sa balay. Ano na lang kung... Ano, Mayla? di ba nung una, pangga? Ba't di natin palitan ng palanggana? Bakit naman palanggana, Mayla? Para pag naglalaba ka, lagi mo akong gagamitin at lagi mo akong maaalala. Nice. Sa bagay. Pwede natin, Mayla. Ikaw naman, Baak, baka may gusto ka ding tawagan natin. Pwede din, Mayla. Laba. Bakit naman laba? Parang ang baduy. Hindi yun ba, Mayla? Tugmasanagan natin yun. Ha? Paano naging tugma, Baak? Di ba sa murdong ng nagan mo, la? Sa akin naman, sa umpisa, ba? Oo. Oo, may labaak. Laba. Di ba, unique? Laba? Iba na lang, Baak. Ang dugyot pakinggan. Ganun ba, Mayla? Ikaw na lang nga rin magpanunot ng sabali. Wala akong maisip na iba, Baak. Eh kung sa pagkadwain na lang natin yung nagan natin, Mayla. Anong pagsamahin, Baak? Pagdugtungin natin yung nagan natin, may labaak. May labaak? Ay na, wag na pala yun. O bakit, Baak? Maganda naman ah. Kay Andres pala yun. Bakit napunta naman tayo kay Kuya Andres? Isipin mo, may labaak. Baka may laba ako, si Andres lang ang tagalaba. Loko ka talaga. Laba-laba. Mayla? Sino ba yung bisita mo? Ba't ang lakas-lakas ng tawa nyo? Naku, naspak man eh. Yung boyfriend ko nga. Kailan ka pa nagka-boyfriend? Asan siya? Asan? Siya po nga. Si Ba... Oh, nasaan ang boyfriend na sinasabi mo? Emma. Nasaan? Andito lang siya kanina, May.
ba yung boyfriend mo na yon? Hindi mo man lang pinakilala sa akin. Si Baak, ma. Alam mo, ma, napaka-pogi niya. Nice. Pogi? Nako, kung pogi yun, bakit tumakbo? Huwag mo nga ako pinaglolo ko, Myla. Oo, ma. Kasabi ako ng totoo. Sa susunod na pumunta dito sa bahay, iharap mo na sa akin, ha? Yes, ma. Hay nako, huwag mo nang hanapin yung wala. Maglinis ka na nga doon sa loob ng bahay. Pero, ma, Pero, hindi na babalik yon. Aasa ka pa. Ano? Wala ka bang naririnig, Myla? ha? Ano ba sinasabi niyo, ma? Ang sabi ko, maglinis ka doon sa loob ng bahay. Ha? May sinabi ba kayo, ma? Ba't ganyan ka? Siguro nahawaan ka na sa sinasabi mong boyfriend mo. Ma naman, mahawaan na sinasabi mo dyan. Nahawaan ka na. Siguro sira ulo ang boyfriend mo. Ma naman, sira ulo agad. Di nyo pa nga nakikita. Sige, iharap mo siya sa akin sa susunod kung talagang hindi siya sira ulo. Opo, iyaharap ko sa inyo, ma. At nagkakamali kayo sa mga sinasabi nyo sa kanya. Basta, sira ulo yun. Kahit hindi ko pa siya nakikita. Ano pang hinihintay mo? Maglinis ka na doon. Ma, ano yung lilinisan ko? Yang utak mo para matauhan ka. Walang lalabas ng bahay hanggat hindi mo nalilinisan mga dumi dyan. Opo, ma! Gwapo daw. Baka kwago. Bilisan mo dyan.